Hello guys! Kung nakikita nyo yung langit, tingnan nyo namumula siya. Hindi ko alam kung bakit ganyan. Actually, kakatapos lang umulan yan. Pero kanina guys, hindi siya ganyan. Ganito siya kanina nung pagkatapos umulan. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang siya namula. Bigla na lang siya nag-transform guys. Tapos nung papunta na akong tindahan guys, may nakita naman akong rainbow. Ang ganda. Kung nakikita nyo, may rainbow. Dalawa siya. Magkapatong yung rainbow. Ayan siya, guys. Oh. Rainbow. Ang ganda niya, guys. So, dalawa siya. Tatlo ba? Ganda, oh. So ayun guys, kung nakita nyo yung rainbow, dalawa siya. Pero